Ay, wow! Ay, wow! Kami hindi basa dito. Basta sa mga school. Hindi ka lang makapag-vlog. Kaya natin. Oh guys, nandito tayo ngayon sa Central para sa parade. Oh, mag-hi kayo dyan! Dito ano? Lugi! Ayaw ko sa banda ba? Dito naman sa lagi! Kasi yung pagkakasanay talaga pa ulit. Ayaw ko sa labas. Sa picture ng kayo dyan? Sa picture ng kayo dyan? Opo, isa lang ako. Ay! Napapasan na yung pag-aaral. Wala, mababasa din ako. Masisirapin muna. Bibigyan niyo kami kung nakaon mo. Bakit ba? Greetings and best wishes for all friends. Ayan. Hello. Malalaglag na yung ano ko. Sabi ko na, magbabasa. Wait na lang, walang iyak na magbabasa. Ayan guys, rain or shine. Greetings and best. Ayan. Ang tanaw ko pa sa kapatid. Kailan yun? Yun, yung birthday. Okay. It's yun. Kasi ako sa linggo. Yun, birthday. Pumunta nga siya kanina. Daming mga bako siya. Huwag kang marami galit.
Yeah, we're proud. Meron tayo. Sabay tago eh. Ang dami. May nakikita pa Ay, hindi ka kalini. Parang ang napakadali ng sa si Bose, may kasama. Dali! Hindi, tapos na ako. Para matumak sa live eh. Ay, sorry na. Okay. 1, 2, 3. Sapa. Oh! Smile! Nakasama kayo. Balik! Balik! Ay, no? Balik pa na. Okay, nasa yung tayo. Hawak ko. Ay, boss! Boss, kami! Sige tayo. Singit na lang. Sumingit ba? Tara na! Tara na, lakad na! Bali! Tira na! Okay na to, may attendance na tayo talaga sa pier. Maglakad tayo sa... Ay, sorry na. Maglakad. Dito na tayo. Joke lang. Panintigan na raw natin. Practice lang yan. Sabi niya. Dito na tayo. Joke lang. Joke lang yun. Ano? Diba? Ay, sabasa na. Alas 11 na talaga. Hindi. Guys, tatawagin tayo doon. Kasi sasabihin nila kasi yung Hong Kong Bank, nakalista kasi tayo doon. Nasa pier.
nagsimula na. Woo! Kaya natin kasi Nice weather, remember? Yan, Pastor, ayan. Mega love shoutout sa mga ka-team natin dyan. Ganito ngayon ang ganap dito sa Central, guys, sa parade ng Mayo de Flores. Para kaming mga kabuti dito, guys, may mga payong. Hi! Ay! Ano to? Bugay OFW. Ayan na. Ay, bugay. Okay, sige pa. Ano kung kulang pa sa akin? Ayan guys, meron din dito ang Bugay chapter para kay Licerio Antiporta, ang mayor natin sa bayan ng Bugay. Ayan. Pasok pa! Woo! Kaslatay kabuti nga, kaslatay uong ko daw. Ba may gaya man ang ka sa taga Bugay na. Ako ka gani o likod dito to, likod ati. Bugay. Baka damot na to tigurog daan. One. Boss! Oh. Boss, okay ra ka, boss? Testing lang yun, testing. Jaya ba? Ijay. Kompleto din powder niya. Ala, nanging ako ng shampoo. Kanina ka pa dyan. Hindi ka na mga mansi. Sana naging master pa ako. Yung may nakikita ka muna kayo. Ay, di ba? Dati na rin yun. Babae ako. Ano ba? Babae ako. Ay, Jay. Isa mo ko iwasan ba? Ay. Yung natin tinatawag kasi babae. I touch myself. Ah! Ay! Sorry. Ano ba? Nagdala pala ako ng madahan. Dating mga parade. Awan pa yung signal ko. Ano, relax ako. Wala na. Wala na, ubus na. Ayan na! Kabante! Ayan na. Tara na! Kaino ako. Tara na! Maharap ka, boss. Kaya hindi ka nakatala. 1 inch lang. Sino pala? Si Jaren. Hello po.
Nasaan na sila? Yung mga nakutang doon. Ay, si nanay. Para siyang weed. Para siyang weed. Ay, ate nga. Makapal nga kasi yung buhok ko. Kanina pa akong tawag ng tawag sa'yo. Kakainin kita dyan eh. Ang dami pa naman to. Ay! Yari! Ano na eh? Ayaw na. Diba? Sakit sa mata. Iyak kita. Gusto mo iyak kita sa GC na ganyan. Iyak na lang ako. Ba't ganun parang bigla ako naging ano? Nakakita ako ng bigla. Ba't parang biglang naging red? Ganun mabig. Dito dapat natin natin eh. Dito na tayo magkakilala. Tama. We are. Kasi we are. Charot. No, tahimik siya. Okay ka lang? Okay ka lang, Nuggets? Gutom ka na? Hawak mo, Angie. Hawak mo. Mamaya, ngayon hawak niya payong. Mamaya, bit na yan. Come in, text boy. Come in, text. Nila sa akin. Yes naman! Ang nasabi ko sa kanya, yun. Umaraw, umulan. Tuloy pa rin. Oo. Ay po. Mamaya mamalasing naman ako. Ganyan ito na sa kanila. Sa kanila yung nakuha. Ay, Maria. Ibang basa. Ako sa right. Napakalamig ko. Tayo giniginaw. Tignan mo ba yung Uy, nagpalit ka ng halo. Ay, no. Dapat ko. Hindi pa kayo. Ano ba? Akala ko magpaparid na to. Wala. Urong lang, 1 inch, tapos tigil. Oh, yun na, yun na. Ayan na daw. Totoo na ba to? Binabay ka na ngayon na. Ganda naman natin. Flower talaga yun, flower. Tinatawag kasi yung ano. Yung ama. Sikulan. Kasi. Iban yan.
Sige. Di ba? Masarap na lang kaya kita. Hindi ba sabi mo? Ano daw, atras? Jadi, ubusin natin yung mga nasa likod, tapos dito na tayo. Ayan, Fat Boy, mega love, shout out. Ayan. Flower Bloom Festival. Nung muna tayo, dulo pala tayo. Balik tayo. Ganda ng ano nila, oh. Mga bulaklak. Ayan guys, oh. Sayo kayo. Ay, gilid tayo. Tayo lang pala inaantay lumabas. Oh, kailan? Ayan guys, wala nang ulan. Ano ulan? Kaya, ayos na. Ayan. Huwag na daw tayo mag-dinner mga therapist mo daw tayo. Ayan, buti na lang, tumila. Hindi na daw tayo. Ram, ito na tayo eh. Nabasa kami. Oo, di pwede. Ayun yan. Ayun. Ay, dito na tayo. Oh, yun, sunod. Doon sa sandigan ng Hong Kong. Ayan. Ang ingay talaga natin. Basa na naman tayo. Sus, bumalik kami na lang. Ay, dito tayo sa likod. Sige na daw. Okay lang daw. Wala kayong pagkain. Sana si Ash. Hindi tayo nakikinig. Tayo na daw mauot. Wala nang ulan. Ano na, pwede na siguro. Wala nang ulan. Sa likod na namin.
Ay, paano ka nilabas? Mauna na lang po kayo sa ano. Kasi kayo, kayo. Mauna kayo. Mauna kayo. Parang walang makanan. Tama. Madali pa tayo dyan. Guys, mauna sila. Mauna sila. Okay lang yan. May sarili tayo mundo. Palas na daw tayo eh. Huwag tayo makulit. 3 lines. 3 lines. 3 lines daw. Ang Oh! dami talaga titingin. 3 lines daw yung camera. 3 lines. 3 lines. Ano ba ang pakapad niya dito, ha? Yots! Ako ka, Yots! Chismis. Ay. Yots! Yots! Uy, line 3 kayo, 3! Wala nang tao sa line 3. Line 3? Line 3. Tatlo. Line 3. Dapat lang nakaba yung video. Wala sa yung 3 lines nyo. Nawawala si Tia. Ayusin yung panong natin. Si Banner, kutanti. Ang mukha. Para mabasa. Awak ko. Bakit im yan? Bakit yung im? Ay, ang bakit? Ang NK. Hindi, Maria. Kasi ang totoo. Mama, Bi. Ayan, im. Maraming sabi ko mag 3 lines. Ah, 3 lines, guys! 3 lines! Oy, 3 lines! Sige. O, basta ako nakalinya ako ha. Oo, nasa gitna kami. Naka-live naman yun. Hindi ko alam kung saan yung 3 lines eh. Wala naman tatlong line dyan sa harap para sundan natin. Hindi magagawa ang 3 lines kasi ang galing lang yung design na ginawa ni Ate. Ito ba yung ito na inahagi? Ay, teka na kaya. Ayun. Yung alam ko na po. Patay naman ang ayun lang. Tama ba ang decision niya? Wala talagang distansya. Enjoy sa Gala Park, sis.